may kaya ka kaya? May kaya ka? Noon ka. Ang ako lang ikuanan sa Ginoo nga lagaan ko saktong kusog o ang akong ginikanan nga ni banaw na kalibutan nga lagaan pa ko. Hingi ka ng power. Mayroon ng power talaga. Mapildi na kailangan may power ka. Kung bigyan ka ng kilikili power, okay lang sa'yo. Sino ba yung naghahamon sa iyo na ano? Naghagit na mga idol. Magtatagalog tayo, Miko. Magtatagalog tayo dahil marami tayong viewers na ano. Apo lang ko sa Ginoo, mudaog lang ko. Nagdasal ka sa Panginoon. Magdasal ka sa Panginoon na manalo ka sa ano ba yung ko sa tangka. Ano ba yung tournament niyo? Yung torneo. So, kailan mga idol? Kailan ba yun magaganap, Migo? Atul man Domingo, yung pista yun. Sa pista nyo gaganapin yung torneo nyo. Sino ba yun? Sino? Vlogger yun? Vlogger siya. Sino pangalan? Na Roel man ang puto. Roel. Kakasa ka sa kanyang challenge o laban niya? Kakasa ka? Basta ang iyang gikuan, torneo may ang giskutan ko. Payag ka ba? Labanan ako. Okay. Dapat hinalan akong paninggamutan nga ako siyang yun, gusto mahimon ako siya sugalan. May kaya ka kaya? May kaya ka? Noon ka. Ang ako lang ikuanan sa Ginoo nga lagaan ko saktong kusog o ang akong ginikanan nga ni banaw na kalibutan nga lagaan pa ko. Hingi ka ng power. Mayroon ng power talaga. Mapildi na kailangan may power ka. Kung bigyan ka ng kilikili power, okay lang sa'yo. Kilikili power. Ay go. Oy. Ambot. Dahil pa-challenge ba? Muhatag siya og 100,000. Yo. Mama. Contest mo ni Bayramon. Sukol ka Bayramon. Hinay naman tong lihok sa Bayramon nimo. Pero kaya nimo. Kaya no. Kuan Migo, nay usa ka sakong pansit ba? Lanlano ninyo. O kinsa una makahurot pansit nga usa ka sako kanang hilaw. Mo'y makadaog 100,000. Sige matabang ba? Matabang. Papilion na mo. Katong pansit nga. Resulta kahit ni kumano. Di ba ka mo buton diyan na do? Papilion mo Migo. O katong pansit nga hilaw nga katong gahe katong gangking or pansit nga luto katong humukon ba nga humuk ba usak sako gyapon na to asa may mas dali kano na to katong humukon. Usak sako lagi pod. Sige lingol. Usak sako 100,000 biya. Basta mga idol. Hindi mo kaya dai. Giipit kay ko mayo sa vlogger na ko. Iya ko hagiton. Oy, musukol si Bayramon. Usa ka sako, kaya niya. Ambot lang ako di pa sako ka. Wa may gikuan, gikan buntagan to dapon man kinananay. Syarog di morot. Dito sa ganoy. Katong pansit ba nga? Pilion mo, either katong gangking or katong humok nga pansit. Pero usak sako, palanlan 100,000 single mo ni Bayramon. Kung kinsay mo daog may makadawat sa 100,000. Okay ana. Gikan buntagan to dapon. Gikan buntagan to dapon. Sa di mo tawa. Kaya dili.
Ha? Di ba da mga idol. Oh. Pas. Pero mabot lang tulo kilohan to sa ubat. Sugot ko. Lanlan? Oh, 4 kilo? lanlan. Oh. Sako man. Uy, di mada. Katong double vlog. Oh, di mada mga idol. Nga, ay.